Magandang umaga, kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon na kung saan isa na naman pong panibagong low pressure area ang nabuo po sa loob ng ating PAR na siya nga pong nakapaloob naman sa aktibo na mas malaking weather system na tinatawag po na ITZZ o yung Intertropical Convergence Zone. Dito po nagtatagpo ang magkaibang hangin na mula po sa southern at northern hemisphere. Kapag magdadala ito ng maulap at mga pag-ulan sa bahagi po ng Visayas at Mindanao. Sa ngayon po ay mababa pa ang tsansa nitong lumakas bilang isang bagyo, pero patuloy pa rin po natin itong babantayan sa mga susunod na araw. Samantala, meron naman pong sama ng panahon na nasa labas pa rin po ng ating PAR na nasa bahagi pa rin po ng Pacific Ocean na inaasahan po na papasok dito sa ating Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw at hindi pa rin po inaalis ang tsansa nitong lumakas bilang isang ganap na bagyo at ito po ang pinapakita ng GSF models na possible scenario. Para naman po sa lagay ng ating panahon ngayon, easterlies pa din po ang siyang dominanteng umiiral sa ating bansa at asahan natin ang maghapon na ulan ngayon sa Mindanao. Dulot po yan ng ITZZ at posible po ang malalakas na thunderstorm. Kaya maging handa po tayo sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Visayas naman po ay mataas ang tsansa ng ulan maghapon, lalo na po sa Central at Western Visayas at pagsapit naman po ng hapon ay uulanin din ang Leyte provinces at malalakas din na ulan sa ilang mga bahagi po ng Visayas. Dito naman po sa Luzon, posible po ang thunderstorm sa Ilocos Region at ilang bahagi po ng Cordillera, Central Luzon, Calabarzon, kasama na din po ang probinsya ng Mindoro at Camarines. Kaya maging handa po tayo sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na po dyan sa Ilocos Regions na posible po ang mga malalakas na thunderstorm. Sa Metro Manila naman po, posible din po ang thunderstorm lalo na po mamayang hapon. So yun po muna ang latest update natin sa araw na ito at ako po muli si James na nagsasabing, sa kahit na ng pagsubok po na darating sa ating buhay, wag po tayong mawawalan ng pag-asa. Thank you and God bless!